What's up talaga nyo? My name is Alvin Butis of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, muli tayo naimbitahan ng Mura Kenny Appliance Center dito sa Bamban, Tarlac. Ito na yung bagong branch nila. Yung unang na-vlog natin sa kanila is nag-close na. So ngayon, ikutin natin itong bagong branch ni Mura Kenny Appliance Center. Yeah, first of all po, congratulations. Pwede po ba tayong magpakilala sa mga viewers po natin? Ayan. Ako si Mary Grace Rivera. Ang butihing may bahay ni Reyna Rivera. Nandito kami since 2016. Dito na kami nag-settle sa Tarlac. Reyna Rivera, owner ng Mura Kenny Appliance. Natayo yung business na to through online. Yung business, nag-umpisa siya ng 2019. Ako mag-isa. Deliver, pick up, yung almost 2 years din na gano'n yun. Wala pa akong empleyado. Ako lang talaga. Ano sa tingin niyo, sir, yung naging susi? Bakit po dumami yung mga kliyente ninyo? Puro dun sa unang-una syempre, quality ng service natin. At the same time, price competitive compared sa mga mall. Yung price natin medyo malaki yung difference. Sa malalaking appliance dealer, meron din kami. Can we mention, sir? Yes, like Samsung, Daikin, LG, Haier, Sharp, Panasonic, lahat ng branded na unit meron tayo. Mura Kenny Appliance Center located at San Nicolas, Bamban, Tarlac. Yung store hours natin, open tayo from 8:30 a.m. hanggang 6 o'clock p.m. Mura Kenny, ano po ibig sabihin? Yun, mura dito. Once again, congratulations Mura Kenny Appliance Center. Pasok na tayo guys, pakita ko sa inyo kung ano ba yung mga in-offer nilang big appliances and small appliances dito sa Mura Kenny Appliance Center. So yan, ito na yung bagong building ng Mura Kenny Appliance Center. Napakalahawak at napakalaki nitong bagong branch nila guys. Kaya kung makikita nyo, meron tayong mga microwave, electric kettle, mga turbo boiler, tapos mga air fryer, and of course yan sa likod natin. Ito yung mga washing machine, mga double door rep nila, and of course mga inverter, mga smart TVs, mga aircon, window type, and then split type. Halos lahat ng mga brand ng mga appliances guys nandito na. And then kung ayaw mabigatan sa pagkuha ng mga appliances para sa bago nyong bahay guys, pwede kayong mag-installment. And then kung gusto nyo pa-deliver around the Bamban guys, and dito lang sa may Mabalacat, free delivery naman sila, and then cash on delivery. Tapos pwede mo pang yung credit para mas magaan guys yung pagbayad sa mga appliances mo. Ay, talaga nyo kung naghahanap kayo ng mga murang appliances, so puntahan nyo na yung kanilang Facebook page, Mura Kenny Appliance Center. Yung landmark natin guys, malapit na malapit lang dito sa may Bamban Bridge along MacArthur Highway. Madaling-madali na naman punta ito, Mura Kenny Appliance Center. Much better punta kayo dito para makapili kayo ng mga appliances nila. Then guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman din ng mga taga-Bamban. And then mga ibang Katarlakenyos natin dyan ay mga taga-Pampanga. So isa Bamban, lipat ka lang Mabalacat na for sure maraming naghahanap ng mga murang appliance. So ito na yung kasagutan guys ng paghahanap nyo ng mga affordable and then quality appliances. Dito lang yan sa Mura Kenny Appliance Center. So until our next vlog, peace out!